Ngiti-ngiti ang kulay at lilim nitong naibibigay ang sadya namang dinarayo ng mga bisita sa Eco Park sa Agoo, La Union. Presko rin ang hangin. Itong nagsisilbing pahingahan lalo na ngayong mainit ang panahon. May minimal entrance fee bago makapunta sa Eco Park. Unang madadaanan ang Nature One, ang magkabilaang parke na natatamnan ng Aroo o Agoho 3. Matatagpuan ito sa Barangay Santa Rita Central at Santa Rita West. Karaniwan itong dinarayo ng mga nais lamang ng tahimik na ambience, gaya ni Russell at JR na mula pa sa Pangasinan. Wala po kasing masyadong parang tourist spot po sa Asingan. Tsaka puro beach po kasi yung makikita namin. Tapos nagtingin-tingin po kami sa Facebook. Nakita po namin dito sa Agoo Eco Park po. Tahimik, tsaka nature lover. Sunod naman ang Nature 2 sa Barangay Santa Rita West. Mas malawak ang sakop ng Nature 2 kung saan mahigit sa 2,000 puno ang nakatanim sa 5 ektaryang parke. Karamihan din sa mga nakatanim, Aroo, Agoho 3 at meron pang ibang puno. Mas marami ang nagtutungo rito, lalo't sa likod lamang ng katabing dike ang dagat. Ang Baywalk, perfect place para sa walking, biking at maging jogging. Ang ilang bisita may dalang tent at dito na rin naglatag ng lamesa para kumain at magbanding. Pwede ring magrenta ng banig. Sa Nature 2 rin napiling mag-stay na magkakaibigang Eric at Kent Ashley mula pala Trinidad, Benguet. Kasangay dito nga na-i-recommend lang ti friend mo't lang manang iso nga dito kami dito tinapili nga destination. Nagbanding kami with my classmates since kakatapos lang ng exam and exam ulit next week. Ganon. Kaya ngayon lang ata may free time. Ang scenery nagiging perfect spot din for picture takings. May mga cottage rin na pwedeng rentahan at ilang souvenirs na pwedeng mabili. May stalls din ng iba't ibang pagkain para sa food trip. Pero pakiusap lang sa mga bisita. Dapat po panatilihing malinis po ang ating Eco Park kasi ang Aroo po natin is sensitive po sa mga sigarilyo. Dapat may nakadesignated naman po na basurahan kaya dapat itapon na lang po ng tama kasi marami din pong mga turista na pumupunta dito para maging malinis, magandang Eco Park. Joan Punsoy, Balitang Solid North.